IPP, Industrial Arts, mga kagamitan at kasangkapan sa paggawa. Pamantayang pangnilalaman. Pamantayan sa pagganap. Layunin. Una, natutukoy ang mga uri ng kagamitan at kasangkapan sa gawaing kahoy, kawayan, metal at iba pa. Ikalawa, natatalakay ang mga gamit ng mga kagamitan at kasangkapan sa gawaing kahoy, kawayan, metal at iba pa. Alamin natin, may mga kasangkapang kailangan sa paggawa ng mga bagay na yari sa kamay. Sa paggawa ng proyekto, maging ito ay yari sa kahoy, metal, goma at mga kagamitang katutubo, kailangan ang angkop na kasangkapan sa bawat uri ng mga gawain. Ang kaalaman sa iba't ibang kasangkapan sa paggawa ay makakatulong sa mag-aaral upang makabuo ng isang gawaing pang-industriya. Linangin natin. Narito ang iba't ibang uri ng mga kagamitan at kasangkapang ginagamit sa paggawa ng mga bagay na yari sa kamay. Basahin mo at isaisip ang mga uri at gamit ng mga kasangkapan at kagamitan sa paggawa. Mga panukat. Foot rule at zigzag rule. Ginagamit ito sa pagsukat ng taas, lapad at kapal ng materyales tulad ng kahoy. Eskwala. Ginagamit sa pagsusukat ng maikling distansya, pagtiyak sa lapad at kapal ng tablang makitid at kung nais tandaan kung eskwalado ang sulok ng bawat bahagi ng kahoy. Mga pamukpok. Martilyo. Ginagamit ito na pambaluktot, pampukpok ng material at pambaon sa pait at pako. Ang ulo nito ay yari sa bakal. Malyete. Kagamitang mukhang martilyo, ngunit ang ulo ay yari sa kahoy na may guma. Ginagamit sa pambaon sa pait at yari sa kahoy o anumang kasangkapan na masisira ng bakal ng martilyo. Mga pambutas, pangukit, barena. Ginagamit sa paggawa ng maliliit na butas na hindi higit sa kalahating sentimetro. Ang talim nito ay tinatawag na drill bit. Brace. Ginagamit sa paggawa ng malalaking butas. Ang talim nito ay tinatawag na auger bit. Magagamit itong pambutas sa kahoy at sa ibang uri ng metal. Electric drill. Barinang di kuryente na mainam gamitin pambutas sa matitigas na bagay tulad ng semento at bakal. Pait. Ginagamit sa pagkorte, pagbawas at paggawa ng butas sa kahoy. Mga pang-ipit. Gato. Ginagamit na pang-ipit sa mga materyales tulad ng kahoy at bakal kung ito ay bubutasan, puputulin o kakatamin. C-clamp. Isang uri ng pang-ipit na mainam gamitin kung walang gato. Mga pamputol. Ripsaw. Ginagamit na pamputol ng paayon sa hilatsa ng kahoy. Crosscut saw. Ginagamit na pamputol ng pahalang sa hilatsa ng kahoy. Back saw. Ito ay maliit kaysa sa lagari at may maliliit na ngipin. Ginagamit para sa mga tiyak na dugtungan ng kahoy. Coping saw. Ginagamit sa pagputol ng pakurba sa proyektong yari sa kahoy. Keyhole saw. Patulak ang paggamit ng kasangkapang ito at maraming iba't ibang talim na pambutas ng pabilog. Pampakinis.
Katam. Ginagamit na pampakinis sa mga ibabaw ng tabla o kahoy. Mga panghasa. Oil stone. Ginagamit sa paghasa ng karamihang tuwid na kasangkapang pamputol. Kikil. Ginagamit na panghasa sa mga ngipin ng lagari. Iba pang kasangkapan. Gunting. Ginagamit sa paggupit ng mga materyales tulad ng sinulid, himaymay, lata, tela, papel, ayon sa uri nito. Liabi. Ginagamit na pampaluwag o panghigpit sa mga dugtungang yari sa bakal. Distornilyador. Ginagamit na pampahigpit o pampaluwag sa tornilyo. Plies. Pamputol ng alambre o kawan. Ginagamit ding panghawak, pantuwid, pambunot ng pako at tornilyo. Pagyamanin. Pagtatasawan. Kilalanin kung saang kagamitan na bibilang ang bawat kasangkapan sa ibaba. Piliin ang iyong sagot sa loob ng kahon. Tandaan natin, magiging maginhawa at kasiyasiya ang paggawa ng proyekto kung gagamitin ang angkop na kasangkapan at kagamitan sa paggawa.